Hello! Maayong adlaw! Ngayon naman po ay tuturuan namin kayo ang magluto ng crispy pata. At syempre, ituturo na rin namin sa inyo guys kung paano gumawa ng masarap na sauce. Dito lang syempre yan sa ating YouTube channel na Filipino Recipes Guide. Kailangan po natin ang mga sumusunod. 1 whole pork leg o pata ng baboy. 1 thumb sliced ginger, 2 pieces sliced onion, 7 cloves sliced garlic, 1 stalk onion leeks, 3 tablespoons of fish sauce, 1 teaspoon salt, 3 to 5 pieces bay leaves o laurel, 1 teaspoon peppercorn o pamintang buo, 1 liter water, and our oil for frying. At para naman po sa ating special sauce, kailangan po natin ang mga sumusunod. 1/8 cup vinegar, 1 piece sliced onion, 1/4 cup soy sauce, 3 pirasong ginayat na bawang, 3 pirasong ginayat na siling pula, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon pepper, at 1 tablespoon sugar. We will stab the pork leg. Saka naman natin ito ilalagay sa ating frying pan kasama na lahat ng ingredients natin tulad ng tubig, fish sauce o patis, ang ating 1 kutsaritang pamintang buo, 1 kutsaritang asin, bay leaf o laurel, ang ating sliced garlic, ginger, ating hiniwang sibuyas at syempre, ang ating dahon ng sibuyas. Para maging balance ang pagkakaluto ng ating pork, kailangan lang natin gumamit ng medium heat. With all the ingredients in there for 1.5 hours hanggang sa lumambot ang ating karne. Pagkahango natin sa kawali, patutuyuin at palalamigin naman natin ito ngayon. Pagkatuyo ng pork, pwede na natin itong iprito sa isang kawaling maraming mantika hanggang sa maging crispy na ang balat ng ating pork. Kapag naging golden brown na ang kulay nito, pwede na natin itong hanguin sa kawali. Pagkahango, patutuluin natin ang mga mantikang sinipsip ng ating pork. So, habang pinatutuyo natin ang pata, sunod natin ihanda ang ating special sauce. Sa isang malinis na bowl, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga hiniwang ingredients kanina tulad ng sibuyas, bawang, siling pula, konting pamintang durog, ang ating 1 kutsaritang asin, 1 kutsarang asukal, 1/8 cup vinegar, 1/4 cup na toyo. Tapos, hahaluin natin ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang asin at ang asukal na inihalo natin dito. So, hihiwain na natin ang ating pork habang crispy pa ito.
Ayun na, pwede na natin tikman ang ating crispy pata. Well, kung nagustuhan niyo po ang ating recipe ngayon, please guys, don't forget to like our channel. Daghang salamat sa inyong tanan!